What's up Tarlaqueños? My name is 𝗚𝗢𝗡𝗆, stop exploring Tarlac. So for today's video guys, no, pinadalan tayo ng CONDE'Rs Gourmet ng seafood cajun nila. So ito siya guys. Ito yung big size nila, no. Yung pinaka big size nila is 1,199. And then yung half size naman nila, yung tray na maliit is 599 guys. Yun na Tarlaqueños, kung naghahanap kayo ng masarap na seafood cajun dito sa Capas, Tarlac or dito sa buong Tarlac, so kontakin nyo na yung CONDE'Rs Gourmet. So ilalagay ko yung contact number nila dito. So i-PPM nyo lang sila or ite-text or call. Yun na Tarlaqueños, paano nga ba gawin ang special cajun na to? So ito siya, so special cajun, special seafood cajun Tarlaqueños. So una is pinakuluan muna yung taong, corn and crab. And then after that, so ilagay na sa mismong kawali yung butter, and then next yung cajun oil. So pagkakulo guys, no, pag natunaw yung butter and cajun oil, so ilalagay na yung shrimp and squid. Na pagkalagay ng shrimp and squid, so haluin siya. And then ilang segundo or minuto, so isusunod na yung special cajun sauce. And then after that, ilalagay na yung oyster, tapos yung brown sugar. And then panghuli guys na ilalagay nila is yung taong, alimasag and corn. Yun na Tarlaqueños, kapag andun na lahat yung mismong seafoods and dyan lahat ng ingredients niya. So kailangan mo siyang haluin hanggang maluto ito. Yun na Tarlaqueños, pagkaluto ng seafood cajun, so ilalagay na siya sa mismong tray niya. Ito siya. Pagkalagay ng seafood cajun sa mismong tray guys, so ready na para i-deliver sa inyo. So ito na yung pinaka-finished product ng special seafood cajun ng CONDE'Rs Gourmet. Ito siya guys. Ayan. Alright. Yung Tarlaqueños, no, yung big seafood cajun nila is good for 4 persons. And then yung small naman nila is good for 2 to 3 persons. No, titikman na natin ang seafood cajun ng CONDE'Rs Gourmet. So unahin ko na itong pinakaipon. Ito siya. Kabalatin muna natin. So make sure na nagugas kayo ng gamay guys. So nakapagugas na ako kanina. Siyempre masarap kamayin, lalo na pag ganito seafoods. And then siyempre mas perfect kung may kasamang soft drinks saka kanin. So ito na Tarlaqueños. The best guys. So ipon pa lang yung natikman natin. So yung pinaka special cajun sauce niya is nanunuot dun sa mismong ipon. Ang sarap guys. Tamang tama yung hang, tapos yung pagkamatamis, and then alat ng pinaka sauce niya. Next na titikman natin yung pinakatawong. Ito siya. So pipiliin ko itong malaki. Sarap guys, no? Tamang tama yung pagkaluto ng seafoods nila. So hindi siya matigas, hindi siya mahirap umuyain. So next yung squid. So ito yung squid nila. Malambot. Tapos ang sarap talaga ng special cajun sauce nila guys. I think yung sauce pa lang ulam na. Yung Tarlaqueños, so last natin titikman yung small crab nila, or meron din siyang alimasag. So ito siya, papakita ko. Right. Sarap guys.
Ay. The best guys, lalo na sigurado akong may kanin to. Titikman din natin Tarlaqueños yung pinaka sweet corn ng special seafood cajun nila. Ito siya. Kaya kung sarap yung pagkaluto, hindi siya matigas. And then nanunod talaga yung special cajun sauce ng CONDE'R'S Gourmet guys. Ang sarap ng seafood cajun ng CONDE'R'S Gourmet. Hindi siya mahirap balatin kasi tamang-tama yung pagkaluto niya. So i-dip natin siya sa special cajun sauce ng CONDE'R'S Gourmet. Guys. Masarap. Grabe. Sigurado nga pag natikman yung seafood cajun ng CONDE'R'S Gourmet guys, siguradong uulit kayo. Yun na lang yun, bago maubos ng seafood cajun ng CONDE'R'S Gourmet. So, please follow nyo yung Facebook page ng CONDE'R'S Gourmet guys. Ito siya. So, kung gusto nyo mag-order, PM lang kayo sa kanila and then mag-text or call. Lalagay ko ulit yung pinaka-number nila dito guys. Yun guys, kung may business kayo at gusto nyo magipag-collab sa akin, PM lang kayo sa mismong Facebook page ng Exploring Tarlac or sa mismong YouTube. Yun na Tarlaqueños, maraming salamat sa suporta nyo sa Facebook page, sa YouTube channel at sa Instagram. Syempre may TikTok na rin tayo guys, so supportahan siya. Ito siya. So papakita ko sa TikTok din yung mga clips ng i-cover natin sa Exploring Pampanga at Exploring Tarlac. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo itong video to, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell guys. So huwag nyo kalimutan mag-order sa CONDE'R'S Gourmet ng seafood cajun nila guys. Sulit, napakasarap. Yun no Tarlaqueños, order na kayo ng special seafood cajun ng CONDE'R'S Gourmet na 𝗍𝗢𝗡𝗀𝗡𝗃 and 𝗦𝗂𝗯𝗀𝗡𝗃.